ngay din graduation ta ko duani. Sino ngay di balbala ka ng course mo? Sakman, naka alakot din ato accountancy ay doy. Bagbagan na dadi. Punta siya kami ni balbala ka bangay siya bagbagan ni mamay. Manala ka no si accountancy yan. Ito nga tadi mat ipanispilaan. Baka isdiak MPSPC ay man eskwela. Si angan. Siya di taman kakadwa ta kumot lang. Naa siya di. Wen. Ay wen, si angay gayam sino di course mo, sino di balbala ka ngay sin after graduation ta ko. Ayun, say ay ni no kaya magay amok si pangalan dai na may kamananak man tuloy. Yung tatay di ano sa nip oray ituloy yung pay. Magahabakan ka Lisa. Malay mo nga, itry mo kaya yung manok Di ba, duwan ni kat ginamit ni student kat man, kuwada man working student da. Wada din ibagbagad ay din doy. SA ba? Din student assistance ay doy. Uwin. Mabalin ka man apply sa kamanadi. Maituloy mo eskwela mo lang adi ta, makakadwata ko lang adi. May kamanak at alanganin niya. Magakayam sa apo. No, adi ka kaya di, itry may man ubladi sin, no, waday wayam, no, kas parang ka man enroll. Try may man blasin labas, di ba? Sino pa tungtungan niyo amasa? Isukan pa, ikaw pansin ko yan, nangalang sin kaligaw. Ay, apo, indawat, pabon din na kay Sen. Pangalan, Ay, tan amo? pangalanahon ko na. Oh my God. Rabin ka nanay, mamanang sinaiman din ay kalugungan na yung kakalugong ko. Indawat iman ng ina na, sinaiman din na orunungan na sinis elementary ako lang. May di balihan, ano sa mali, basta man kararag ka apo Diyos, barang dumanon to di ago ay siya di tumulong pat nakisika, di ka na magmagay sinamnama. Malay mo si kanto di man progreso sinlas namit lang. So nga man ananos ta ko dali. Salamat na din mo. Ay, sige, ay di bali, ayam sa bali. Nabalit at ako naman titimong ng tao. May Gawin niya ito na yung waday lahat niya. Ami ani. Okay, may asgay mo na din. Awan din. Ayun, sir, akong ka-study ah. Kasi isa ka mo. Kamu may problema mo. Yan, magkalikay. Kalau palalo sa'yo ka man mag-ipugaw si din bato mo. Kasi may problema ang pwede. Magapay ba yung problema kayo? Hindi. Basta. Kawan, isunamot lang ay mag-ipanis ko lang. Nulay dong taman asawa ta. Sunamot lang ay lumigalig at si inam si Dian. Asawa pa isa eh. Kailan mo siya magpakanis sa anak yan. Ano sa'yo, tugid doon niya. Itat man inom. Apay na eh. Inom pa isa eh. Nulay din peret. Amay ka. Tansaon pet. Talagaan dyan. Naidun kang oray kadua. Guys, sumakpit tak tulungan si Ina. Maniblat. Si inam at baybayan as inam alis di man susudin siya. Itat. Apay na eh. Ngay palalo na naligat kas igu. Ay ina atan sa igu ni kas. Apay na. Totoo ay. Et man inom ngalo. Utang ka pa adin na rin dyan. Pagkat nakulit-kulit ka eh. Pakawada si kamot lang abaten si dis urong ay. Atan sinong kamot lang ilan sila. Masasapa kay suma ay. Apay na eh. Napiksa di suspit sa miya eh. Ay tansa mo inilang. Ay mo pese. Manananap ko si kay guidance sa may. Guidance no guidance. Ay sino pese ay pakibiyang di gobyerno sudit. Ikut. Apay na eh. Apay na si Atmo mo. Tamen. Wow, ano hari? Dapat man pangasa. Mama, naiyak et. Ay sana buhayin malik kaya? Ay nakdan di klase yun? Oh mama, yan gusto tadi sa tanay nga nalabi. Kay man ta,
Sunggup tuh tanay, ginas dum. Sa inay man uyot kaya. Anta sumata tatuwa. Ang, pirmi ko san, ay tapok eh. Awa din ta Anta sumata. mama. Asik ako di man lukat, isang lukat. Ayo. Apay tatuwa sa ay inay. Maga na, anak. Ayo say mama. Yan, apay say kamang grabe at ya. Magana. Di kan manda nagsaktan na. Wat na anggay na ikawan na. Kat ilan din. Kamang kararag tagarun mama. Oh, adi ay anak. Apo. Sika lang di ang mukay. Kabarang yung nakamis na. Magadi ang muk. Napofray kami. Magadi ang muk sa pangikamanga kasi na nagiyot si Kala. Mama. Sika ako may waday mang panang. Maunina. Ako. Sinidawat ko ako. Sabay kumata sika ako maamin di waday. Mangtulong yung wala makiwada-wada sa kami. May inimbag kay mama ta. Amaya ka tadi syudad tayo makilagbo. No, say balak mo adi yan. Aw adi, no basta ilam adi. Adi kan ano kad bagyutan amum adi at pirmi diri kat ad bagyo asat kan ustem di man ublas di asikan babiyag. Oh, Diyos siguro di waday makiwada-wada mama. Aw, may nano umay kasti kalkalala ka adin apo Diyos. Oh mama. Si siya di bumadang ang sik sabay kumataman paligi kasin umay madbagyo tadi kan may iyang awan. Oh mama. Tuyat na mama, naman pakadak tat di nok siyak man tawali si malpas di ublas di. At ituyat na at into pwede ka naman pantu abot bagyo. Ore ami akot simtan di insan si di. May awan. Ayo, sapay ko maadid Diyos yung ta. Si kadiwalay makiwada-wada sa kantayang makilagbuhay. Sisa sa lunas ko mo, kawalay pang sila. Kung may karunan, gaya mag-apply, maadati bakante dito eh. Ay, pasensya anak ko. Awan pa lang ya, tiba kanti. Ay, shy. Sige, garam. Sige, girl, salamat. May naya, magayat. Para sa naman, nag-apply dito yung trabaho, maadapay lang. Ano kayo? Sir, duwa. Nasa may sapay niya. Man, sige, girl. Bueno, apa yang nanti masapul mo? Sir, yung mayak man, gaya, tanong adati bakante. O kumaang ada damot din trabaho. Ay, kasya gaya, sir. Sige, girl, salamat. Bueno, ang abali, no, na mga adaw, umakan mo nag-apply. Sige, girl, salamat, sir.
Ala, sige. Okay, kasano? Yun na yung na yung napaaya. Baka ganan pa na grup-grupa kaysa nga. May kud sigat kud do padasan kud no makasgap kasi na. Ay, awan sa say ka nga nakad mapapay. No kamo? Maga adi basta padasan ako ta Ako kay man ay. Ipadas ko barang no. No ka. Nasa nga bisita tayo. O sige, paunag yun. Nanti masapol mo. Manaplaya ko master ay no ka ura ay gamit tagalinlinis nos na no taga sa surf nalay dun pa amoy akad kada ni uyak. Ilaban si ka. Ay, stop. Bago magtitaon, mga katrabaho, natata, dapat di may yung pinahay ko piman ta adudaman ti trabaho. Manpakpak kasi ako master. Ani magayam mo kay pananapak sa ilo may playan. Magapay lang tama kayan. Si mama yan ay wata magawi blana di wata man gargar din na. Namukata di ganti problema, mawati amam. Baka ibiro ka na kati pagay gusto am ti pagtrabawan dito eh. Nung saya atam at no maniskwila ka. Mga no bulak-bulak kamot lang, tanay, balasak ka mo gayam. Sir, talaga Aw, tadi jalan problema may kanaman awat di trabaho di ina. Nagdadi na ay tatang mo awan. Kulay sige, biro ka na kamot. Tapos eskwela na ka. salamat sir tama nakaawat tayo. Uy, nara, sige, naawat ka. Ada katulungan na kayo dito. Ate ko rin kumpanot ko di nga ubing. Mga inalak ka din ng tani. Pag-aasin mo. Oo, kita matidakat ka sila. Karakaro pang madyan eh. Good afternoon. Good afternoon. Sige, mulag ka. Ano po? Kapay ang natin problema. Ma'am, kaya-kaya po kumati ay eskwela yan. Wanti, ano ko mapag-eskwela? Portable program, financial. Ganon. Wan po ma'am, no lapit di wada di no walay din mo rin di istaya. Oo. Kapay SA, student assistant. Nag-apply ka ba? Student assistant. Yes ma'am. Ay na nag-apply ang Ma'am, dito yung jay babaak mo. sa baba ka nga nagsubmit. When ma'am in-submit ko jay application ko. Minagan mo. Di ma'am. Dagit sa form sa baka nag-tweeting agad mo. Kasi dadating nag-apply mo lang dito. Looking forward at Tuesday nagnagan. Ay, ganito man, gayam. Imag. Okay. So, ito'y ka nga naka-assign Imag. Ito'y guidance office ka nga student assistant. Okay. So, congratulations. Kasi ka tinaalad ito'y guidance office. Iorient ko girls ka tinaalad itong angle. So, di man, kasi karami doon noon sa sagad ka, first week sagad ka, tapos, iban, oray, ito ba mo dito eh, tapos orayan mo kadadati umay nga estudyante, tapos damagod mo niya ti problema daan, oray niya ti concern da, tapos ipanlag mo natin dito eh. And, tapos, ibagang kanyak, mudyahan mo nga masumbatan, ibagang kanyak, siya ti isang kanida. Di mag-imbag man ta kinayat mo nga umay dito yung apply nga student assistant. When man ta si Kadia mo kay indawat Diyos ay makatulungan sa akin. Kasta kumati tuladon ti dadu mga estudyante nga uray nung malrigat dapat agbirok dalad dati paraan or ways no kas ano da nga maka-eskwela handa lang nga apan nagbulbulakbol ta adumot ti daduma pa nga mabaling na aralin da kasi na SA ang lamot na student assistant a working student mabalinda pa nga apply ti scholarships
adong muti agpa-part-time lang kasla kanyam na agpa-part-time dita roar ita da restaurant ita da balbalay ag babysitter da apan da ag katulong tapno maka-eskwela dalaeng. Ma'am, good morning po. Good morning, welcome. Ma'am, siya gayam ni Timag, siya jay nag-apply ka gayam dito. Sika siya pagpangada nga working student. Welcome to the restaurant. And ano sa the style ti work dito. Working student is not a joke. Nga pagsabayan ti work kan pa nag-eskwela. You may proceed. Ayun, kabila ko si Vic. Ayo, well, alas 11 ba mo? Tari ako kasi na eh. Okay, one class. Well, this was your questionnaires. Do you want that I will read this course? Yes, sir. No, no. Okay. I'll just distribute these paper of yours. Okay, this is a range. Okay? Okay. But it is a range. I don't know if it is from the lowest or from the highest. Mr. Mike, please distribute these questionnaires after the check. Okay? Yes, sir. Last, I prepared a topic, a very important topic, which is the Bill of Rights, Article 3 of the Constitution. These provisions of the Constitution are being abused by our constituents. It is correct, and it is in fact very clear from the Constitution that it states that no person shall be imprisoned for non-payment of debt or for tax.
Hereby, Article 3 says, no person shall be imprisoned for non-payment of debt or for tax. That is a clear provision of the Constitution. But take note, it is correct, it's so clear, that no person shall be imprisoned. Take note of these words, debt and for tax. Okay? Utang, kumbaga. Awan iti mibalon iti utang, siya said, as well as the payment of community tax certificates, no person will be imprisoned by reason of those that works. But there's a big but. As they observed, the rule gives us exemptions. Jurisprudence as well gives us exemptions. Class, go out and lecture this our constituents regarding these provisions of the Constitution. If this provision of the Constitution was associated by the state, then the crime you committed is stopped. Okay. But you have said that is the law. Correct? The law provides for it. I will repeat it again. This is being abused. Okay? Any question from the class? Answer. Huh? You have said that you have no question, then I will be the one to ask question. Okay? Saya Miss Dimat, sana. Sana. Why? Answer, sir. Okay. What is the crime when a person violates Article 3 of the Constitution, which states that no person shall be imprisoned for non-payment of debt or tax? Such an act was associated with deceit, pananglulupo. What? Okay, remains Nani? Yes. Sir, the crime was called estafa, sir. Yes, sir. Stapa? Are you sure of it? Yes, sir. Okay. What about you? What about you? Sir? What crime? Sir, sorry, I don't know. There is no such an answer as I don't know. Okay, sir. Stop. What? Are you joking? Pang-scholar. Ano pang-scholar? Amo ka, Ali. Adi. Nah, kabakot sin kalabang ka may laok si babas di pamilya. Naabak ka. Tiyat na din allowance mo, naabak. Ay, ganun. Nag-focus man nila. Mga kaya mo si George ya. Nag-express sa person. Beta, si Mag-isang nun. Ako nga. Hello. Halo, Mama. Malipawit kayo kung si Bigat si... Anong bayad ko si ano akay? Si Project ko tanay ano rin mo baybayaran ang pati abang yan kanang mansigisingir dah. Uy, yan ay pag-atsipin kasi hindi ibagbagam mo. Yan ka ipaw-paw itmisin last week, si allowance mo. Hindi ko naman mabayaran si Project ko. Kaya ano mabalang kung may pawit yun? Ah, my girl ta. Asa nga latan si amam ta. Man ipaw-it kami. Musinoy ka na. Gimana? Belum.
Mr. Tayyab, Mary. Absent here. Mr. Salamusa. Tinuan. Yung san. Lo kata tayo, okay lang? Yes, sir. Oh, tinuan. Tunggungan. Sir. Good morning, sir. Good morning. Dimak, I love you. Ako matangay sa lugar na. Salamusa, apa tayo tayo? Ano pa lagi-lagi mong gaya. Diyak ba? Hello, Mr. Salamusa. Sir, In fact, relax. You have no grade because you did not pay your tuition fee, and now you are drunk. Are you aware of our school rules and policies? Mr. Salabusa. In fact, I already submitted your class card at the OSA office. I don't know if nasabihin na yun. Okay. I've said again, before I will admit you, visit the OSA office or the DELS office. Go and get your class card. Mr. Class card strapped. Kalau gue pada tuition pen magai bayar kok. Untuk ya tapi ngata. Kalau mas main datang. Anak gue inum iman yan. Naabos udman pa eh. Jesus. Bali. Do kaskas ano lang ng promissory no tadi. Ay adi nga kas ano no umalis si amo di sekolah na maamuan dat. Ada kan bayar. Kas pero ito eh, kamu kumain. Kas ano ba sino iyat tanga tayo? Ada kamu iyat ko tiya. Tawag man kita pagpasin mo. Han, makai problema sad, di ba? No, mamuan mat lang damaw mo eskwelahan. Ano record tas di ano ka? Magamit lang, mag-out ta. Sungas, wala na matat sumahat na si sport. Ituloy yung kidi nga giskwela ta. Di ba liray tay sports ta makawrayton. Tapno no dumanon ti panawon hang kayong tunga may ignoranti. Ito makibibiyang ka nga. May your business. Sabagay ti pakibiyangam, disulbo ka kit di nga. Di bali na ibaga akong daytan. Ada kanya yun. Ta nakman kikitan dayto agalos ito. Pwede padli ay way babae ba udkunan si Dian pat pakibibiyang sin pangkarkalyan ten personal de. Napintos po. Sino di bus sila di school tao? Ayaw po. Na yung gay mate naka-exercise ta antat ko do kasyutan taman amag si ano promissory no tay pa ano asin eskwela na rin? Oh, tama ba? Ma'am, mabalin nga katakdi ko. Hindi ba yadak, ma'am? Nananagan? Sa nakusap, ma'am. Sa Labusa. Ina first name? Bandido mo. Dati baras mga 2,000 pesos. Eh, pero mabalin yung nai-remit ulit, ma'am. Pero ang pambayad mo. Ma'am, mabalin po na katagalang professional no? Dati ito tagaramit ka promissory mo. Salamat, ma'am.
project permit. Ayun, takot man ibaitan siya. Apa siya? Ay, sana ba din matong ka? Yes, tapay din ka na may bisita yun opisina yun. May tayo bakit. Hindi mo tayo invalida. Din amin na requisite di pinirmahan damat iman. Kasi na walang tuway. Kasi kami rin barang ipadating da. Oh, salamat adi garon no kamanisa. May tulad. Ayan, ay kasano, ay tawag din ni anak tayo bagyo. Di man pa'y nantawag yan, pilak aboy ibagbagana. Ta ang kakod ilan? Ay, Jesus. Kaya pau-pauit ko pa siyang 5,000 sila ay Domingo. Ano yan? Tiyat na nga ayaw nga tayo nabos na. Kay Dodot, kat iman si Dadak ko, ay isipin niya, adi kan ta kontrolon din idawat mo. Adim ta computer at nga din kasapula na asikan idawat. Nasimput at anak tayo diyan. Tiyat nga ay binagbagaan tayo nga nagkakikito na yan. Posible duwan yan man na amag silaw lawang ata. Ay tan ka putas, sanay anak yan kamanidiat mo. Pero miyat ya. Mas masig-anak doon kung si siya. Uy, auntie ako. Bakit siya? Nabasa man ka din. Malakad. May gitugawan sila tapan tugawan. Ay, mali ka po anak yung mustapad na anak ko si Dave. Inyo ko bisitahan na hindi man lang langgong kasi niya. Tiyat na nga nagkabanbanog ni Diyat. Binagbagbagaan ni Diya. Inyo ilan, latkan din inyo ilan kasi din doon man taltalok kayo lawlay. Mansugsugal doon, adi pa nan bad situation sila. So nga din naka-exam. Tingin sa yung kaipapawit ko sinilumino. Ilang kadigamin sa siya at mus anak mo. Ay, salamat Basta ka ilan din anak mo ay Pwesa si Iat di anak ko ya. Kanak manutiarok di ay met body Iat nga. Ngunta iya ko ilan si bigat ay. Ay. Ilang ka man din maapat niya. Ilang ka din boyfriend na. Ang tao tadi na manudan na. Daan pa diyan. Ay, permingi ka man naman. Suko-suko din kayo na. Ay, kaya na din nga. Ay, pa nga asim, adi. May. Oh, sige, sinitapitat. Din love life mo ko, adi, abo. Oh, ay, interesado ko sa kaman ngayon, wadi mapanpansin ko ya. Palagi mo si Sir ako. Kaman, wadi mapanpansin ko ay kaman. Sino abo, adi ka nululay, adi. Agay, kaman mapanpansin ko ay kaman siya na-inay. Habang niya kung hadam sa utin niya. Bagat, mapansin ko gamin ka sa bali ilang man Sir ya. Isa nga, we know what ilimlimad mo. Matugas, adi ka, ulay, sina, ayo to, nusik ako, Oh, alam din, adi ka makailasin mata. No talaga, adi ka nila din sa Sir ako. Ay, makaila ka magamit. Malakat ka, depende man di, tan mo. Ay, amin na, adi gamit. Ay, kamentan, adi man best friend ay. Agahan, dito ko nang ay mamuan, adi talaga ilay din si Sir. Magahan, ibagbagamit ng insert per abo yan. Nag-ino yan. At paisa, adi kayo bagbaga. Okay, sige lang man di, best friend ko, tamo kayong pagkatiwalaan. Magaha, ay apos, ay, di ba din inamamag na insinduyan, anak ibagbaga, sinipay lang nga ta. Aw ay, mukhang pangasim ba rin totoo ibagbaga. Magahad ako ibagbaga, pag ibagbaga pa yun sinisikreto yun. At lang, ilaydak ay mamuan talaga, ilaydan si Sir. Personal ako, pwede ko to sir. Ilam na, inamin mo. Eh, naidak nila pa si Sir. May, ano ka tabi mo? Ali akat amo din marikrik na kaya ka man lain kapsatan na layad para si Usay, ama ay adiak manamu totoo basta may linak siya yan. Kaman din close na close din riknak ang siya yan. Adak amo no sino ya? Di ba magay-amam? Aga napansin ko man tatuwa karbubam si Shaya. Tanot, ay amo ko, baka siya din amam nga eh. Aha, di ka kod para gragsakan direk na is na ay. Magatan ilang Hindi sa tao, mas asa kay samdian, wala si ama kay dumatong yan. Udwan yan, pumas asa ka mo. Magat pa, di amak niya.
Magatot, ilakat man kay ihas kayo gamin niya. Asi, no kanda sa direct nam, ay baka nilayad sa layad di sin ama din sana. Wan, imposible din kan ka na may sir. Maga imposible, apo. Dumanon to di aldaw. Ay ako, best friend. Oh, Kasanway si amak ngan yan. Usa ka pa, mamirmiraw tay taga Sursuli akin. Siya niyan, taga syudad ya. ay apo. Di ba, adi kan amuno sino di istorya ng dinamit. Di, gusto nga, wada di tindin sinangam. Orita, dumanon to di aldaw, maamamit lang to. Good evening, ma'am. Oh, good morning. Saan mo tayo to go? Ngayon, Zay. Ma'am, anak ng J plus card ko, ma'am. Ang hinagan mo? Saan na po siya, ma'am? Berita kita Zay na-drop dito yung plus card mo? Yes. Sana. Damot nga, pasunagan mo to eh. O, adu ti absences mo dito eh. Baka pa, agreta kita sa record mo dito yung guidance. O, dito. O, ti record mo dito kat adu ti in may ka for nag-security re-entry slip for your absences and tardiness in class. Tirason mo ito yung ito yung proper time management o time management, tapos other petty reasons, tapos dapat notes dito yung nakainom ka nga sinumrok sa klase, tapos kasi nalilate ka, tapos absent ka namin ado. Kasi lang ti reasons mo or dapat ba ti do mga rason na ano nga may baga? Amo mo ti policy ti eskwelaan, ti dismissal and expulsion. Ti guidance office hani nga ma-desisyonan dayto nga situation mo. Iso nga i-forward ko dayto the records mo sa department dinyo, din ti college yo, ti department yo, kaya iso na ti ag-decide ng dito na issue. Thank you, ma'am. Paise, sik asa yan, sila mababong paise na. Tak, mo ako ba? Sino di? Umali ako, sir. Good afternoon. Good afternoon. Ay, sino di? Ay, Wala problema ka, sir. ay, sino pa isang dito? Hindi man anak ko sa gino titiwandaan ako kaya di ka ng iskila. Ay, siya. Ay, pa sino yung ako? Tak mo mo ta di amo ka dito ng iskila tayo mo manisan yan mansulat mo ito tipawita. Sige lang. So, sarili ako. Namidiwala yung malan yung ipadama kaya kanan dito inom ka naman yan at bulak-bulak yung amalinas na. So, mamala kayo follow up niya talaga ito ay mamahal ng yes. Ay, sino pa inagang din na anak mo ay ama? Si Scarlett Usab. Sa Pusab. Sir. Ikat ka ilaag sa inyalin din taga guidance ay ko niya. Ay report da. Naay. Sambil inyalin din na taga office si guidance ya, office si student services development office. Ket ilang tapos na nakasaad sina ket ado sandoy violations na nan absent. Wan. Ket isnan ano atak ko no pay ado san absent na ya binayolate na ng taping si policy ta ko. Akit nan an ko diyan ang turong na akit ko. Sandoy ay baka adit ako awatan siya isang ispilaan. At diyan sana mo sir ali pa
ay mabaling na tayo medyo na sa bagbaga. Nanay, ang gamin sinan eskwelahan, madasang ka ng tapon school policies, isursurot at ako. Nakasaad sina, ano, naminsan anggay ay pinaramid na wadasan warning. Adi pa mo namig dua, wadasan ka ng second warning. Matlaan, at mo pa kasing lima besi di awanan. Siya nang kanang tako ng dismissal. Ay di mo ay nawar-warningan siya. Siya kayo ay ikana. Kat sir ay si sana ay banag kat ay magangata dari regionalista. San kanto sa gamin ay banag ama. Wada gamin ng di policy. San lintag ay sursurutan si eskwelaan. Isungan mo laksigan mi abus na adi pay sino pay serving din nga policy ay gabgabon si eskwelaan. At masakulo adi ay iyang aminan na ay policy. Tamasurot mo tlaang. Maging mabaling harap na di sir no talaga sa panditigan titiwasak at gamit mabaling tako. Nya garo so tapan naman din di ay baro ka di ay ako na namaamag si namaamag na. Pasensya ay amang kay saligan na palisita ko. Masa ko ay ipalakat ako di palisi. Salamat sir. Saya nawata kasi. Salamat. Ayo, apa yang ngata nga magasing kampungan ito kayo sa inyan nili. Ito nga tayo panganak ako sinanak ko ini. Sa kanya man dangdangan si Kai. Hindi ka umas dangdangan na dia. Amo yo, counselor si amak mo ta. So di ko mandanag. Inom. Sagot ak amin. Counselor say? Ay, apo adik. Tang kana. Adik ko mandanag di di pagbagay sa basta inom. Lahat ng nagawa. Ikaw lang ang tama. Jato. Jata. Naims. Anak. Oh, kada. Terus atiyo ay mustangan apa na umumiyak at kampung yan magakaya kanang tadi no wada inmuyam si importante yan upay kat manginom ba mo kan sino mo sa anak siya kaya net adi nabutan ka Daddy. Nandito mo yung soda ko. Among daddy. Baba ka na. Pakawalan ka pa. yan sino di mo na adi nga kasano ay bani pa lang kalawasan yung espiritu kumayan ni mali ka tadi inom sinamo Aga daddy, way party gamin. Ay doon sa babarakala kami inom kami semua. Nainom kami. Kat yan inti etang ay ituloy mo man inom mo no sumaata. Jika ada Don't leave me. Umisa. Ginamus. Lumata. No siya marusa ala malik mo ta sumaata. Kung ta ang kamasip sing kampung. Kung yali Kas ano na diyan din kakadwa ni. bayan na sana kan ali ang amudasan. At ano'y ka man na sa'yo manay-nainan si Carla. Unta adi balis ang kakadwang tano may munawang kadto asi kakalkalin di da. Tanes sa kanay si amam apurado kay mangisahan si kadtong kay masip sing kampung. Kababay ni sa ano ya. Adi bali tano may munawang Din bayad na rin sa. Magkaibahan mo sa si Kay Agil Libre. Ay, awan sa. Kapitan kano'y awala. Ay, estudyante kayo gaya, panak ba nung opisina kayo? Agatan wat si salabusab di estudyante na yan eh. Kinumaaday. Sayang paisan in riga-rigat da inayon amayon. Adiyon o standard eskwela yun. Ala, kumahan kayo. Gusto sa tesin, nabutang kayo budan. Magani kami nabutang kaya kami na. Kumahan kayo. Ay, kayo, nabutang kayo budan. Ang nita po siyempre. Ay, sayang kanina.
180 minus 100 sa kutsita. Tataas yun, ituloy si Dr. Natay Seman, Rico pa. Sayang, Ustad. Sayang. Malugan. Ayaw ka manas. Anak ko ini kakaasisan. Huwag ka ihaat mo. Ay, isip mo yung anak, ini kaasisan ako kan iat ini ako kan nandutong. Isip mo yung anak, ini kaasisan ako kan iat ini ako kan nandutong. Ayo patutuan na siya di anak ko ya, apay kana ka din nini eskwela na yak imang kampi-kampihan na siya asus inanas man umali adi ko permita di yang kung sakun. Ayo hindi bali na magkansak din anak ni. Yang Ayo pa nasya ati mo. Sana ba din matangkan na kay. ayo salamat Imalik kayo bakit iyak ka mang kampi-kampihan din akta asit ay kung buo pa'y kaman di sa mga na. Ayo palalo naduto nga insaak. Una dapat ako di problema ka na ang gamot di church doon mo ka sa mga espilaan. Sa mga tadi yat ni naay ko. Ilam ka di gamin sa uray piga ay siping di ka dawnen kay dodot ka ilam nanbanbanaga na. Ay bakit gamin ta ang anggay si anak ta isong permidi lahir ko tanong once nga adi kapatid din adi ta pinati din di ay bagana baka ang sinipanbanaga na ngay santo sama tayo anak tayo so sa kung pwede si ama na talaga sa lalok di tapi dilo ka ta makaadal may kaman tayo sa bali din iat na no kumatinong pal ko din bagam ta dapat ipaw baka di amang di inindu na mamag. Ay, may pwede inuputo yun. Ay, palalo kadagdating mit iman niya dan masa sinarunuta ko adi. Nung siya nasa sipat adi sa anak mga isang. Wala ka mo yun eh. May katamang kapi kagami. Ang kapi kag. May sikan oy sinan anak mo. Ay anak, nung nakakapi ka ako tayo ibaga. Ay amon sa niya at mong nalabi. Di ibaga konsik kanak adi no iskila di ang amagong ay pay wat ko pen inom mansugal ka baka intapin pwede bababae among di ka ng mamam inya kampi-kampiyak si ka gapusip ka sa may anak iso nga ano sa klang yakang kampiyan si ka kat amin ay order mo kung sakun ayaw mo kat na isiping di binusubos mo kaman ninapa lang siyang kain at among sang kanan di din siniyak ng pasyaran talaga ay awanin research ko iso nga labis ay may babainak to pa si amang yung mabaling ko to ay sino pa nasapag kini atay anak ko lalo ko si kaya anak kaya yan apa yung nasing kain at Kaya man ay mungkin namus na kurangan ay ako.
dawat yoy uyak emang eskwela ta makadala kay man yan eh kamanan inyat niya man eh pakanong alis ako na amak eh ang baso na kay man eh ako kay man siwat tulak kuliah barkada yan eh na yaw anak sika anong ibagan inaabo ay pasensya na kay man ay kung sinasayang din siping inalaliw. No, siya nga rin sa anak. Ano sa madi ay mantalo na manggarding ka at namutsayin at mo na. Namupay lagi may manila si medyo na may ubla. Wada kan si tadlado kat nung naka-eskwela ka pumakit ka adi ka maninasi. Iyat ko kun sika. Nungudwa niya ako, nagibabaro ka, at para sa mga may ilas ulam, tatno mariknam dirigat di usahin, paraswa kung usahin na biyag. San baga kan si kasin, idi san adal ganun ka talaga, di san nangidwat si usaya kabiyagan di usaya pamilya. Misya matinat mo na. Ano sa mga may ilas ulam mo, adi ka rin ang manggardin. Ano say, adalungot kay man di mablas sa uri poblay, tadi din talon niya gardin isang gagahit isan mo uwi man kasapulat ta amoy katali nga udod syudad ta ito yung nakapanaplayan si udom si Ibrahim sa span ibla ta si uwi na kung si Dimo aday udom si problem si Disat at least ay padasan abo di ano pa hindi kay man ay adak kay man inadal ay narigat bibiyag mo kay man makamananata dok padasan adi kay man ta dok panaan si Don pantapian dinumnum ko. May asam ibagan inat ta maawatan na siguro no apay nga kabananay tumay ko syudad may gakay man tutuos na tamo ilak ng babrakara kanini natin umisutong data baslaw Awali anak tang sabi baga-bagakan si Kasim idia di sanggang iskwilaan iskwila ay talaga bakang kami din naraukan si lalawa ay amag o lalawain yun. Iso nga sa na eskwela ka na dapat sa tuntlang adi talaga siya nunun. Orang tu pa sa kanan ay palaun ay masib gapusit ay study na. Kana adi mo sin at hindi mo na idwan ay kaman na sin at mo ay katanya na ito. Wadang tu kan si kadi ng sakripisyo no talaga ang kasyudad. Adi ba ni pa na allowance mo ta uray si tatap-tap yan. Importante yun no tapalasan ko naman ulata para sa dirigat di yat di usa ay mananap si siping. Kalimut na lalaka di mananap si siping. awa day ako Relax mo. Ganito ba mo adi? Dahil man ay ninumnum ko na yun kapag kami ay tanong na sila Ay kansino. kami ko nagbayag man ay personal na nila ay pagpuduan na ay wala nalagay na yun no wala kayo man natin kay kariyak si Puso Day every since na high school pa ko pa lang at dahil unik ka yan. Dahil unik ka matmat lang yan. Dahil kaman mapagpaya ko doon niya at may mabisyo ka din niya. Adungot pa lang di babae sa. oo adi yan si Kaangay di tayo kay ano makadua Itat kay man sa adiak may career duan yan. No makasud ka na lang. Adi basta wadan si kadi no makasud ka sa kan. kaman pigangan na itaw na si Donica may kaman makaya ka na sikan sumagsagot kasi At no makasud ka di malpasa kay maka-eskwela at no sa Saygor di ka nam at oray ka rin gusto. Abusay. Ingit, abusay. Kakakadong di, ano kan, kung parang sa akin, ipos na nasikap mo mga adulumayat pa mo. Mabayag mo taris, mabayag aris, ang taon na ito.
lubuan at siya. Na talaga ay leledem sa kan mansud ka. No, kamali sa ka na bahala ka di. Ay, Si Kasay Sir ya. ay, may klase? Magamat sir. Ang taon namin kapitan. Sir, ay si Kaon pa isa, sir. Sinusan order you? Ay, waday kapi yun? Wada. Do ako day kapi eh? Sidin nyo taman alak nga rod. Ay, sa dawa. Nay, bara ko sa. Ay, may angkos na na, wala ko. Aw sir. Uray, ari ka tanto sir. Uray, manang mata ko naman. Ta outside, the campo. Yes. Ah, kapita. Timplahan din. Pima. Kita mo ka rin iskur mo di agsapak. Siga ka rin tinuis deh. Apa yang akan pas-pasan? Wino naragsan ti problema mo. Napuyata nak gamin na BA sir, di ay kagap-gapok gamin sinuwasan. Di ka na kami study, ako di na ko makay-study, makasisuyipak gamin. Ah, okay. Abay, sumitrabawan kami naman. Mag-ano ka na tayo sir. Kasi mama lang din nangitak doon sa akin since uliga ka lang. So, kahit yung nasawan, awan ti kapam. Well sir, magadi, anak mo. Taga-ano ka din mo? Taga-Banbantay sir. Taga-Banbantay? Yes sir. Ala, ituloy mo nga rin ng trabaho. Apay, may doblan na. Mansaksakit siya na sir. Sakit. Yes sir. Iso lang ka manubla, tawari ipagas mo, pang ispilam. Yes sir. Ita ko mati surutong tidak duma. Takin nagpaisunat at kan nga rigat at tila puliti pa nag-ispila. Ano ko masurutong dari tararamigan. Mandakas ng ribos mo. Umalik at makitungtong ka. Karakaro sa liksam. Tano, uray man espesyalisa ka. Mawatak na sa ibang yan. Thank you sir. Migro tela kanwari. Ay. Ano samnan na 500 ay na ita isupay si Saram. Ya. Yung ilang mata, ikakan na dumasay. Anda man an anak si kinangwampuni mo usaran na sipi. Imbis ta ilako da si usada. Usaran na pang tuition fee da. May datkit di inom. Ya. Tadi ado nang estudantis say ka classmate mo ya gaya naka exam. Mas asyanak lang maminsan. Yari na, promissory no. Kat ilakmot ng parentis na tuwid kaya da eh. Apa nga kagturida? Kat ano sam na kapsat wen? Nay. Ano sam na limang gasto tayo nay? Tanay, kami ng insuldo na isinoy dito doon. No, basak tap yan. No, mansabat ta kasi. Ando nang makakamong eh. Nagbabalang ay si sir. Sugang may ilalaksikas na. Salamat sir ta. Si Kadi yung dawat Diyos ay makatulungan sa akin. Dakilay pasalamat ko sa ka. Adikan man naman. Away sa akin ng masarap Diyos. Ay mga sis ano sa ngay pugaw. Kat pinagpais mo naman kat may pangusarap sa siping ko eh. Tay may wood anak ko. Iso nga dahil ay tumulong. No kuma waday anak ko kuma. Tawaray mangitidak sinang si Suelur.
is mga ay pamilya nagay may sakit yan ng may wud anak ta nang bali away siya nan inturing di Diyos na kansakan ta tulungat nan dadumay mga kasapulan. Uy, Uncle! Ay, sumakat ili ay, Uncle! Gay, wala ko kumadi, ipawit ko siya ay. Sinusa? Gay, hindi ko ba ipawit ko nila ay surat. Surat? Oo. Tao adi? Kata asik ka girl, idawatan niya. Adi Pedro sa kung inam na. Aw, adi pa nga si Maria yung kalta, adi kan idawdawat si Udong. Si Mama lang di mangidawtam isa. May asak ano san ay idudurit sa tanok ka kan malinglinga ka man naging nanakit tayo may kabaw si sa paminsan. May nakalay, salamat adi ay Uncle. May happy trip garod. Ingat, may. Uy, kabaw sa manang yan. Yan sana ka ay nakasaakas ng katanta ko. Tiyal tanay ngay nabuyak ay interan nabuyak siya ng ublaan yan no ah. Wada man baw din dawatin anak mo unsaon ay surat na. Ay, sino kanusa? Nay asampod basaan ta. Ah, na. Ay, sino kanunas? Ayan ay, adi na inbaga ay sumaa. Magatamat kayo ng abot sindanan at watak iman no ka adi. Ayan, magay udong si Inbili ng sika. Magamot basta baka wada sin surat ay say. Sambasaan adi. Oo. Akot ito na, piramidi ili kung sisyan, magay kanan ng sumaabo ay, ngay pigay taon di galabos yan pagat adi ng kanan ng sumatan, mailo, abon sa kanay inana. At kasi ano ay, may garta, magtulog, adi at tanay, wala mo abo. Ay, kaya ka mag-inana tali na banyak ibiyahe. By now. Sino nga tanan ang surat ng anak ko ay nay. At tabasa ako nung sinunatan mo tiya. Way gapunas na ano ay ng suratan na. Dear Mama, sakbay di amin laydot ay kablaawan sika sinaragsak ya nabalitukan ay agaw mo. Mama, amum adak may bagay mailawlawag di iliw ko sika. Nabayag ay edita na nilila ut sapay kuma takanayon ay si Apo Diyos di kanayon ay mga aywan sika ya mangidawdawat si bikas mo. Aw baw mama, sapay kuma tamakali ka sinabagyutan ay mailiwak sika na adak gamin makay gamin isa tanay at adunan kasangawak sinan pakipolpol diyaak. Sapay ko mata dalun kan makaali at si Apo Diyos di mang tartarabay sika. Unggana si dumatngam kumasi na mama at sapay ko mata dumatong kasi na ay si sasalon at yan naragsak dinan surat ya mangipatpatag ay anak mo dimag. Ayo. Ituyat na nga ta. Bakit ka man na di man parparik ng sakanya? Tan mo tiyawa day napasama kon si siya lawa. Ay, Diyos ko. Sapay ko matamagay napasama kon si siya sa bali naman parparik ng sakon. At na baglangawa inak in pordian ta nakod alaan siya nito ay panpilitik si bigat. Numayo problema di panbatok. Nak! Nay, nakapunporma ka mo ten kung ano may kaglutom. Awan ta dati papanak at pabagyak ta nagsurat ya anak kukot adabati kuan bati ni boss tayo tinga sweldo. Daddy yung bati na nga sa ngaribo pero tiya mo di ay bagik. Ay sweldo mo kaya. Pet sa siya atam ano apang kajay. No apang kajay dapat agsubli ka mula sigod taon kita gulutom ditoy. Wan ano malpas jay papanak na diay no anya diet siyempre yung kuha mo no asino jay bagbaga ng surpresa. Salamat ata ninayon na na jay sahod ko. Okay, happy trip lang ka din ha. Ingat na. Okay, sige. Thank you. Salamat. Sige. Ako, wala ko. Kaya ba? Alam ko magpasya. Gusto mo? Alam ko ka na alam ko lima ka. Pagsin pa, naiman ko pa na. Salamat. Roya kayo ba? Okay.
Minsan? Kasi na balik-balik ba? Panagod di lang kata katawagin ko si Carlo Barbaron kung ano may bagang si pagsayakan. May lap ka private sa amo pa. Hindi mo naman sana. Si mama rin. Sa tatay ng alat. Manawa na yung umalis mo. Narigat. O na. Private sa. Ngayon kawal, may lakan bakit mo? Nabayag kay man ay natisi siya. Mga palang anak ng ano ko tayo. May dinanagkan sa kansi anak. May stroke, namalikan mo rin na kay stroke ka na. Isingin ka po. Ni ay sabaw. Sumot gaman eh. Sadaw ka pingang may ilak. Daki-daki ka siyan. Wala siya mun ban-bantay. Iti problema. Di natin siya na problema yung kahit vaksin niya. So, mananala pa nga kay iyak kay man isuro ko man ay. At na kasi na ipanagsira. Problema nga ron. Wala mamungkit din na ta. I-recommendam ta siya. Pabantayan pa siya. Dapat ko sa adubaw di kasal kakasinsinay may ublan nulay ganda ay munubla no ay ganda pa apod mo istambay Samukod yani din na. Wala pa bantayan pa natin. Wala tapita ko ay. Mga kaya dapat ko nung dahil natin na. Parasin ako yan mo. Parasin kat. Sa problema, mulai si Maria masih ke tutup. Sir, dagayam ti bagot ko. Dili. Sir, ayun, ada ti baso lang yun. Ano ba sulan? Sir, kasi kami, hindi ada ti araran din yung sa Bali. Ang pagkulo ko, hindi, bakit mo ko? Sorry, talaga ako. Talagang, kasi di pa yun. Kasi ako. Ang kagdanag, napakawan ka. Abay, ada tinang ikagara. Yan ay, talaga nga so si Chimpong nang dawatan ti Diyos ti Biyag na. Tanggapan tayo. Ang pangasin ka, mapalang ay paragit man ka. Kasakit kanya kung kagdanag, napakawan ka. Ayo, salamat sir, medyo nalawlawagan mo din ko. Rignak. Sir, kasi pasensya din na talaga. Awan dito. Ito kiti kapita pa. Ay, ano man tang papanam. Pamukot makitid kamot lang eh. Dagiti yung kapita. Sige, sir. Kaya man di may asawa na. Sorry. Nung kaya man nanbaso na. Pakawan na. Hindi na makasinupan. Bago tayo daw ay picture mo yung batin. Basta na-stroke ka. Yan, na-stroke ka ba? Tapusin na kami ko. Tiamok ko, nailimot ko. May kaya may limot. Sorry, hindi na kapit. Pakawan nila pamati amin yung naramit ko. Ang manin yung maulit ka ito.
Lord, naiyak sinay, mandawat si tulong mo. Tasapay ko mata, no sin graduation ko kuma Lord ya, si kakuma Lord diwada ay makiwada-wada ya mang tutulungan sa kan. Dawata kuma Lord ay mailak kumasi amak sidi. Usarom kumadi sa tao tapno sinsidi ay agaw ya mailak kumasi amak ulay Lord. Siri lang didawata kan sika, siri lang di kadawakan sika at naragsakak Lord no. Lakit di mailak si amak sidi ay agaw. Mama! Di ba? Kamusta? Mama! Hanggang man ta nakaligas na bagyo ay pag imbagam sinsurat may umaliak yan. Ay sunod pa din surprise kay manan. Aga mama, siya kay baga pa di surprise na rin. Siguro nga surprise ay kananda. Amot kita may mentang watching din anak na sinay di store din di kasi sing ko ay ano ka ay man ay di makdapat boy man na student nakikita adi nag-idi ay siya mama boy man ang tatan ilan ano nga rin malkan lutok ka pa nito mama graduation ko kagayam na bigat sino graduation mas bigat adak pa mo ay nang imposible yan magayin pa po itong si kaspan eskwela tan magay pilakos pan tulong mo kuma yan ay di ba ditulagan to malikas na man magipuldiya ka. Mama, baka nakapapati ng gapos si tulong di Diyos unsa kan isungan ay nakaadalak. Dilay do kumay irigalo man sa kan si bigat. Dilay do kumay mamuan no sinudi agpaysuay amak. Mama, nabayag ay wada si numnum ananapok no si unto di kadanon amak. Ibaga mama no si bibiyag pa lang si amak. Mama, oray siya di regalo man sa kan si bigat. Mama, please lang. Anak. Narigat ko ay may baga na naman niya nga sa dawat mo nagsakon ng agay mabalinak. Kinagpaiso na nabit kami ay nanamamon amam. Gapos yung higat ang angkol mo. Nakirelasyon na kan siya ng anak gustuhan amo siya. Nung insigon sin kinaimbag di puso na no pay kamani di ay adi kami unay ng kadkadwa sinabayag. Impailan na di ayat na ang sakon ay inam. Kinagpisuan na. Kinagpisuan ay anak. Laidot, di ay bagaan si ka. Ngamintan ko sa namin ay barukong ko. Ayat ko ang makaiskwila ka sa kahiskol mo. Yung tangay, inuan ay palagit mo sa si amam. Anak mo ba ay libakan si ka. Si amam di pamilyado, walang kaya ay dadalan di pamilyada. Yung inuan ay napalabas di taon, anak amo na si bibiyag pa yung unumaga. Katsapay ko matanong, sinang graduation mas bigat. Wadan to kumangay, may ilang tono. Wada ay iparang de Diyos ang sika. Tayo, mama. Kasta gayan, anak mo, mama. Sorry ay anak. Sorry, wada kang magbagaan sika, di amin. Sigaak ay manirulin ka. Sisakit dinumnum sa kanay inang. Sigaak abuha ay manamnama ka. Ay mailat si amang. Tanarigat. Ay sa makadadahan sin amin ay plano. Ngayon tangay. Anak mo. Nantuloy kayo ng eskwela. Kaputik si sana ka dalbalan. Ay inspirasyon mo, silbiyag mo. Duhani, mag-graduate ka sa bigat. Manihaman ang si Apo Diyos na nangidawatan si ka. Si Amin ay pansayatan. Ikakararag po ta si Apo Diyos kumadi ka na yun ay makiwaduhadan na ta.
Yasin graduation mo, tapos tikas naman, baligi ka. Sin amin ay para paap mo sin bet mo. Sinabi di lang, di baga ang sika, kas regalo ang sika. Kung sapay ko mata ka na yun, si nagsingsingpat ka. Magtalinaad ko di pamatim si Nomar Suhari kan ibatan sa apon. Just tang sisihari ka na yun, makiwadwadan siya. Mama, aliya ako, ikaw rin nagaya, mama. Yan, aliya ako magpagka. Ay, mayatan bagyo ini dakta ng baliwan at man iya. Nay mo din picture tayo mamaya, pwede na kong laglagip ya. Ilan taon ganyan din picture Ito, ilan takod kay mo. Mama, kita ba din nakapinpintas ka? Kamang-kamag lang ng graduate. Ilang mo tawad kon binulbulo dan baru alam patin sandal ut doy. Ay siya, mama. Ay, Ay, when gaya, mama, malagip ko. Layrok nga kami na layrok gaya nga invitean si sir sa graduation party. atan waday pilak mas usaron. Yung kababay na din nung awisan si sir mo ay magselebrasyon yan, magay pilak mo si pag selebrasyon mo, magay pilak mo. Kanan mo ton buskoy mama ay siya na amin, di bahala sin amin. Sin amin ay magastos sin graduation party. Ayo anak, kababain, tan makansik ay nanging sagana. Mama, bakan problema sa yung tata, untan umitad inglay restaurant, tanam mo kay si Didi tambayan sir. Ayo, kamana na ibado ko tiya, kababain. Ay, naku, ay maipang palang. Ay ta kanas mama ay siyempre rin sumataw lunatan taman sukat ilang mo di abon baro kani kababayan adin graduation ko dapat ay nakaformalak ko na. Aw adi kay man. Yan Ata mama, tan maladaw ta. Aw adi, baka sumsugod dot kay magpili. Apa? Lain pa may bitaran sa atin ay graduation party. Ayaw niyo ba? Ada kami dito yung restaurant. Okay, sige. Ay, kita maganda dito. Ano? Ano ba? Ay sinabi Bakun sir, ada tanem bus ay jack. Akanak mo sila. At ano nabot ng galing party atin darap siya ko ma. Ay, Mga naninira na mo tayo isla kayo ay manlilin ang tanim mo na doon mo siya. Umidaw ka doon, nulog na tantong mangkapi sa pangurayan takos ng kakatlo. Kaya wala ng mali. Pato ko ba yung kadalabot mo? Pagod. Pumarapot ka. Sila pa ka? Ay. 30 pa kami pagka sinibita na pati. Hey, good afternoon sir. Nasa mo ka lang. Wala na lagi ka ba? Wala ko lang din sir, papamay na. Ito man lang ni lima sa mga estudyante ini. Nakatambay dapi man jalur nga tinmawag. At kanak no si Syakit din makin party at kanak no nakat bangyan kaya magkadan bus na kan. Ngam di balit malian di kakadwa pa lang kamang kapita ko pala. Kung narita pang sensit, anta ko mo lang isang kakadwat ako yung mali. One man. Lah, isnata ko. Wala sige. Absat. Hindi man minuto yun dito. Diyan man broad coffee ya? Broad coffee ako, isa. Kapat man nga order? Isa. Taga? Dapat mo sana? Mayat sir. Mama, mag-iipon
bitaw ka mo. Hmm? Kursunada na, sir. Ano yung tikunong ka kayo? Sir? Mamam siya. Sir, si Mama Kalambay. Mama, si Sir Jun Gayan. Jun? Okay. Kaysa mo, sir, naman at may problema. May. Wala lang nang maragragit ko na. Anak, Mama? siya si Amang. Mama? Sir, si Dimag, anak mo. What? Mama! Uli ka man dyan, bagang? Isuna? Isuna, di amak, Mama? Uy, Jack, nagkamali. Iso ti Amang, meron ko. Gusti ka. Kailangan mo mati. Sorry, makawanan sa ante. Malalimad ko amin. Danan sa... Sehingga kay madadaan di pamilyada sa kumana. Siga kay masakitan ka. Yung tangay, ginawat mo nas dem. Ay may ilang di si Amang. Nasumbatanan sin amin ikararag mo. Iburay ko. Ano kayo liban? Biniro kasi kami na ng mga tawag. Bueno, yo te amo. Aba, salamat anak mo. Yung bata na amin yung kararap ko. Pinagpaisura. Adi ka kumanin mo ikat. Kaya katapakin niya mo ko. Saludo at kinaya. Sa kinaya mo na kita. Di magiging. Gusto, sir. Gusto na na. Agkapitew kidi. Agyaman to kinapo Diyos ta. Wala nung basta ti napaspasama ka. Nagkita kayo nga agawa. Gusto na di say, sir. Say, umalin bisita sa unin, kababay. Uga-uga yung awal kan maganda kay. Parunam na. Eh, gusto di sa igali ka na termay kakasunog kay. Nanay ko na mamang celebrate ang iti partim. EJN ni Sir Jack ko, sir? Ay siya, naipos mo. On, sir. Kung matangga, ipagkakit niya.
Ni Jack, iso ti lulong. Lulong ti bus mo, iso ti amak. Ani Sir Jack, papa, isuti. Isuti lulok? What? Lulong. Ikan man siya. Siya nan lulong, siya nan ama. Sikana na sinasay ako na. Sikalaang may matakin. Gusto ka dito iwasay, sir. Ako kan na kay. Pinagpaisunay, anak. Wala ti marikliknakan si ka. San gayam marikliknakan si ka katriknan di usangay ama usangay anak. Abiyak menduda keduanya mo apa yang naragaan na liknakan si ka. Katulak ng pasalamat. Taamin na kita. Kararag ko hindi yung mabdang ito may isang anak. May gaya min posible ka na ang Diyos. Naikan lang ito may isang anak. Si Kaleta. Salamat. Among papa, oray sakan, oray amin akan si kada ni. O wada di marikrik na kan si kahang. Tunggal amin akan iskilan, ada kan maipaliwanag no sino di marikrik na kan si ka. Rignan gayam di isay, anak si isay naman. Bakan gayam kaskas daang, no apay nariknak ni kaman against Mama, Papa, din diploma kay rin tugak sa graduation ko, isagot ko unta kayon, Papa. Salamat sa amin. Numan pa isulta may magasi Papa, Mama. Salamat ta adikan untin nagsakon abang iwala ka lang sinapupunod. Nupay ka man hindi ay nansikugak ay balasang, insikugni ka, adibin may bayan danunong mo. Talay din da ay mabiyag ka. Sin ka po sinang na dadaulan di biya kung nay laton tan makdako ka, kat nay sikadi ka man nang ibangon ang nakanan. Nang runan sa tan anak nakaadal ay si inam. Kat manyaman na tadi na diploma aring na nakaadal ak maglaang. Napod sila. Salamat, Mama. Numan pa'y mamakawan ti Diyos. No din sinumanay na nakurkurangan niyo ya kamaliyon, Papa. Napakawan ko na kayo. Salamat, Mama. Papa. Salamat. Alam, Mama, Papa, yan ta, ang takot alitan na yun. Studay mo yung ganger, na yung ganang extra. Ang takwa ni ay maki-kuray ng kakaos na. May takot sila na kakaos na. Inusa din ng kakaos na. Ayaw, kaman na naragsak ni Martin Bangin at kaman na kalay doon ay umunod ng lay. Ang takot Lord, at no tadi damo sa siri. Ay, si kanya ako. Ang kung hospital nga dito ako kung pagdagang pagaya mo. Kamusta pa yan, ha? Mayat mo pa yan, Ma. Pinayag ko si Kasna. Taiwaran ng inbilin ulong. Idi ikaw niya nalpasan ng graduation mo, nintong-tong kami. Ang problema, no sinunan mang-manage ng negosyo. Kana, adiyak ma-manage ng negosyo tako. Dahil sa akin, anak man isuro, isa na ispilata ko. Kat maigot ka kang sinayos mang manage mo ba kung si kaya anak mo.
At nanbili na kasakyan kanana. Adi ka kumaman balbaliw. No sinunan ing kanay tinmulong sinan ipugaw, aramidem ko. No di magkadwani, di magkadagdagan. Sanday ugalim, adi man balbaliw. Nun pa kung babae. Jadi nan ibagakan si kaya na. Salamat ay ama, sin nakalay talak yun sa kanay anak yun. At adi ka manda nagpapa, tong palak amin din bilin. Salamat ay anak, tayo siya sa nanibagam. Si Wagat, Rugyam ay mangimanage na negosyo. Antang ay wala mo si Inam, ay anat mo katulungan. Wala? Tuloy tayo ng kami. Sari lang na nagpag. Good morning, ma'am. Sino pwede? Na-ID sa aplikante, si para driver. Nailang mo na pa-resume ng qualifications na mabalin mo, ma'am. Nag-road testing kami tatay. Perfectly as your personal driver, madam. Aisha? Yan pa, sige po mo tali. Sige asay, bagiyaw yan. Sabi ka sa tulang. Man-apply ko doon mang wala di magbanyan sa problema. Mananarap ka isusyubla. Okay man. Umalik at adi pa oray bodyguard ko. No, may karya ka doon man. Adi. So tanday at makinisas bigat ta, may service card adi. Adi. Ganun na mo ang umaga sa mga sige. Salamat mo doon, ma'am. May. Good morning, ma'am. Present on duty. Kalabad ka, tumugaw kahit din. Si bigat ay Domingo. Tanay, wala inala kay driver ko. Tat, adin mo ka, tawag kigi mo. Ano kayo mo? Abok kay man. Abagbayan si Kadwani ay si kay Bus Kadwani yan. Kapag ko bed. Kasi siya kinapalpalabas LUA. O din inapot ka mo na kinayanan ka. Aga, napanggap sa hindi napalpalabas. Okay lang, maawat pa. Anyangay no, baka no siya din turong di Diyos kay man ay gasat ko ako kay man na. Yan itakdag mo't isa ta, amita. Tanditin may nanding kakadway, grabe da aboy. Naidok mo kay man ay man ko daw si pamakawan sin napalawas sa doon. Nampay na nakon siya. Nagpeso na niledon ni katuwa yan. Kasi ito na pirmi ka man ang bayan ko doon yan. Sikat mo ka man ang kamangot mo kang ipan maksubla. Mas naragsakan nak, hindi na ilak ay nanbalbaliw ka. Sapay kumata, ako nun sa akong naduan eh. Ito na kadado ka man di inililay, ano kayan. Magamot lang di umayana eh. Sikamot lang di inapin di busok. Ayo, amom. Hindi pa lang ang gana doani. Si Kadilaylay ko. Adam amo no sino di marikrik na. No to pa'y mabalin at adi ako malay din ay awag pumasak on ay ma'am. Ay, salamat kayo man sa pagkakawat mo. Kung sino di sinamamag bibigyan ng pagkakawat mo nagpasama. Okay lang di. Ayun, ka man ang gaynas dun ta, tadi unta. Okay man talaga. Adi, unta. Ayun, tatakin nagbuson ba mga kadang eh? Adi baka no Manila, tako pa'y dadi sige, sindate, tagpon.
other side. Oh, yaman at mahal kayo. Naimbag ta. Mahal kayo. At siya po Diyos naimbag. Siya sinuman, mawat kimpana. Samangin sa siya. Welcome kayo amin, sa iglesia. Salamat, Pastor. Oh, Jesus, He is the living Word, and the Word in the beginning, the Word was in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word became flesh. Tunggal mesa ang may testimony dito isango iti naaramidan mo't ni Apo Diyos iti biyak ti tunggal mesa. Pagsat ni Kristo, ada ko ti sangwanan niyo kayat ko nga i-testimony iti napasamak iti biag ko. Dakalay yaman ko ta oray no sinuman di kinarikat ti biag. Siya po Diyos lang ta diwaday nikiwada-wada ya nang pagtulungin sa kanta sinumbatan na din hararat ko. But kakapsat, mamati pa ko ako, numan tayo wala di problema ta ko, di tamang kapulat taon.